Naging mas makulay ang mayoral race sa City of San Fernando, Pampanga nang biglang maghain ng kanyang kandidatura ang dating kongresista at alkalde na si Atty. Oka Rodriguez. Siya'y tumakbo sa ilalim ng Liberal Party. Sakaling muling maluklok, nais buhayin ni Rodriguez ang konsepto ng inclusive governance kung saan walang Fernandino at Fernandina raw ang mapag-iiwanan. Ito'y lalo na sa mga pangunahing serbisyo ng gobyerno sa kalusugan, trabaho at edukasyon. May opportunity akong tumulong, maging epektibo. Malaking bagay rin umano sa pagtakbo ni Rodriguez ay ang maibaba niya ang plataforma ng Lenny Kiko Tandem dito sa Pampanga, partikular na sa siyudad San Fernando. Bilang isang party mate, partidista ako, at gusto kong tulungan talaga ang pagtatagumpay ni Lenny at ni Kiko. Because to me, this is the last opportunity to do that and transform this country into a new beginning. Naging bahagi rin ng pagdedesisyon ni Atty. Rodriguez ay ang binitawan niyang pangako sa kanyang kaibigan at yumaong Kapampangan business leader at countryside development champion na si Ginoong Levi P. Laus. Part of my promise to the late paring Levi Laus, nabubuksan ko ulit ang pinto sa pagsisilbi sa bayan. 1 week after my promise to him, siya ay na-aksidente at namatay. Parang isa sa ikinagaan ng aking kalooban, yung pinulfill ko yung promise ko sa kanya. Hangad ni Rodriguez na magtuloy-tuloy ang pagbangon ng business sector na sadyang nalugmok dahil sa pandemya. Ito ang nakikita niyang susi upang magkaroon ng hanap buhay ang mas maraming Fernandino. Taong 2013 nang matapos ni Rodriguez ang kanyang ikatlong termino bilang alkalde ng CSFP. 4 na termino rin siya sa Kongreso matapos magsilbi bilang provincial administrator. Makaharap niya sa May 2022 election sinaligan ng mga barangay president at Dolores Barangay Captain Vilma Kaluwag, Vice Mayor Jimmy Lazatin, Pampanga 2nd District Board Member Ross V. Henson at Sandy Kiwa. Rainiel Pawid, CELTV News.